Magandang araw sa inyo lahat, guys. Kumusta kayong lahat? Ngayon sa episode ko na to, ito namang jigsaw natin ang ating kakaligutin. So, ang plano ko ngayon, papalakasin ko yung tunog ng tambucho kasi sobrang hina eh. Lalo pagka lumulusot ako, hindi masyadong dinig. Titingnan ko kung lalakas yung tunog sa gagawin ko. So, bali etong tambucho natin, itong muffler natin, tatanggalan ko dito ng mga 1.5 inch para lumakas ng konti. Pasensya na guys, hindi ko pa nalinisan kasi galing ako Nueva Ecija. Dinalaw ko yung nanay at tatay ko doon. So ngayon, sa sound check muna natin. Ito siya ngayon. Wait lang kailangan nakano kasi yung clutch nito eh. Ayan. Ngayon ganyan ang tunog niya. So hindi ko pa siya nagagawa. Lalagarin ko lang to 1.5 inch. Sa part na to guys, nag-mute muna ako kasi may nagtitinda ng ice cream. Kasi marinig nyo may kumakalansing. So ayan, ito ang ating Suzuki Gixxer 155. So ayan, sound check nya. So ayan siya. Okay. Okay, kalikutin na natin. So bali guys, ito pala yung natin. Ito yung tools natin. May dalawang tornilyo dito sa gilid. Bali ang gagamitin ko Allen wrench. So ito yung size niya. Hindi ko alam kung ano size to eh, pero sumunod sa malaki. Ito naman siguro size ito sa So ayan mga ka-Gixxer, kung successful tong gagawin natin, try nyo din. Actually hindi ito yung tinatawag na kalkal kasi yung kalkal na tinatawag, tatanggalin mo talaga ito eh, tapos tatanggalin mo yung papalitan mo ng carbon fiber ba tawag doon? Naglag na. Medyo mahigpit na kasi nababasa yan eh. So kailangan matanggal natin yung takip na to para lumabas tong ating ano ba tawag dito? Silencer. Tama naman itong dito itong Allen wrench. Medyo masikip na siya kasi ganyan, nababasa kasi yan. Ito mo dahil kasi hindi sagabal. Sabi lang may sagabal ka. Lumakas lang ng konti, okay na sa akin. Kasi nagkita kasi mahina eh. Gumagalaw na siya. Ayan, yan na. So, ayan siya. So, plastic na siya dito. Tingnan natin kung magiging buo yung tunog na ito.
puputulin. Puro yung nangyari ito. Roll. Ang galing-galing na kaya. Okay guys, balik ako pagka naputol ko na. Okay guys, medyo mahirap gamitin tong lagaring bakal. Akala ko kasi madali lang. Medyo abala yung ano pagka naglalagari. Pero totally may gamit naman talaga ako. Ayan. So, pambakal to. Pambakal naman to. Tapos ayun guys, kailangan marunong kang gumamit dito kasi delikado. Then kailangan meron kang salamin para kailangan protektado yung mata natin. So, siguraduhin natin masikip kasi last time ko pa itong nagamit eh. Diba? Okay, medyo maingay. Off ko muna to. Pagkaputol na, tsaka natin ano. Okay guys, naputol ko na. So hindi ko siya napagpantay kasi medyo alanganin dito yung ano. Pero okay na yan. Tapos lilihahin ko na lang dito. Kasi hindi pantay ang putol eh. Ano ba tawag yun? Lilihahin ko na lang. So ayun. Konti na lang matatapos na. Okay, sa photo na natin. Inaayos ko na lang yung ano. Yung pagkakaputol medyo rush. So ayan guys. Nalinis ko na yung ano. Yung mga pinutol ko ayan. Bali, pinturahan ko na lang siya ng itong pintura at para hindi kita yung ano, pero pintura ko blue. Okay na yan. Ito lang naman din ang makikita niyan eh. Pinturahan ko na lang to ng blue. Okay. Ano ang problema kung blue yan? Black. So
So makikita dito, blue yung ano, mas maganda. Okay na guys, patuyuin ko lang ito at i-sound check natin mamaya. Ayan guys, tapos na. Ganda ng kulay ah. Patuyuin ko lang ng konti at pininturahan ko kasi ito ng blue. Ito mo, ang ganda ng kulay. Sound check natin mamaya pagtapos. Pag medyo tuyo na siya. Medyo basa pa kasi. Okay guys, ito na yung sound check. Bali pinaandar ko na agad siya kasi mahirap eh. Ako lang ang walang tagahawak. So ayan, ito yung finished product natin. Pakinggan nyo. Diba? Maririnig mo ngayon sa ating video yung tunog niya, may putok na siya. Pumuputok-putok po na siya at medyo lumakas yung ating muffler at naging klaro yung tunog niya. At try nating revolution. So ayan, bukod sa pumogi siya lalo at may kulay blue na kasi, gumanda pa yung itsura niya. So ayan, ganda na ng ating jigsaw. So success yung natin, yung ating DIY muffler. So ayan guys, sana nagustuhan niyo yung video ko. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God, they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down.